What's up mga ka-quarantine? Dumating na po ang gamot na nirequest ko. Broncare. Yan, Broncare. Buksan na natin. Hirap buksan. With the help. Di ba? Gawin ang lahat for the views. May nakalagay siya dyan na oh. Two to 3 times. 2 to 3 tablespoon. 3 to 4 times daily. From Jordan. Product of Jordan to guys. May nakalagay dito. Yan, Broncare. Shake well daw before use. Shake well daw before use. Inumin ko na ito ngayon eh. Kaya i-shake natin. Shake well pala. Na-shake na po. Tara, inom tayo.